mula doon sa Twin Falls, pupuntahan namin ang kasunod. Tingnan mo doon. Pang-anim. Oh, meron din dito, oh. Mga mini-mini waterfalls. natin kung ano dito. Nandito kami sa tuktok ng isang Twin Falls. Ha? Oo nga.
Oh, mataas din to. Ganda dyan.
MJ. Kaya nga. From here, mag-i-exit na kami dito.
kami sa kabila. Twin Falls to eh. Pero hindi lang masyadong marami sa tubig. Bubutas na naman po kami ng daan. Medyo, yan na kami talaga. Nagkabangin po. Init dito. Pababa na itong van na ito. Kabila ata yun, yung minakita natin. Kabila. Dito. Ito yun eh. Hindi ata, pababa na to. Pupuntahan namin yung isang mataas pa na waterfalls dito. Isang bulsa. No. Nandito ako ngayon sa San Gonzalo Waterfalls. O, akala nyo nag-iisa ako, no? Marami dito nagpa-party-party, oh. Ito sila, oh. Actually, taga rito lang po kayo, no? Oo. Ano ma'am? So, pag... Gatod lang sa kalam ma'am. Okay. Pag ano, ito lang yung pinakamalapit eh. Actually, ito yung pinakamalapit na waterfall sa Labrador. Kung tinakayanan kasi, maglalakad pa kayo ng 45 minutes. Pag doon kayo sa kabila, sa Uriao, malayo masyado yun. Lalakaran nyo pa 8 hours. Kung dito naman kayo sa Inistian Waterfalls, abutin kayo ng 1 oras at kalahati. Ito actually yung pinakamalapit sa lahat. At yung mga taga rito lang nakakaalam nito. Actually, sobrang ganda niya, no? Itong
kinatatayuan ko ngayon. Ito na yung kaninang mataas. Ano masabi nyo? Hi guys! Parang may birthday ah! Yehey! Saya! Ang saya pag may katropa ka talaga. Oo. So may isa pa dito, aside dun sa pinakamataas may isa pa. Dito sila, kasi dito malamig. Dito dinadaanan yung hangin at pati yung mga ano. So nag-ano sila man, nagluluto sila. Sarap ng ulam nila oh. Yun. May kanin na sila. Yung gata natin doon. Buksan mo yung gata natin. May ginataan pa pala sila. Ano ginataan nyo ay? Gabi. Uy, may laing sila. Sarap naman. Kain tayo, ma'am. Oh, thank you. Ganin yan pa. Nakakaingit. May mga bata din dito. Saya. So party. Minsan-minsan. Ang ganda. So actually, aside dito, meron pa yan sa taas. May mga 3 or 4 pang waterfall sa taas. Ito yung mga bata dito. Naliligo. So hanggang dito na lang muna. Ito na yung pinakaunting waterfall. So, ang layo nun. Ang saya ng ano. Ready pa mag-slide. So hanggang dito na muna. Isabay tayo dito sa kasiyahan ng mga bata. Dito po yan sa San Gonzalo Waterfalls. So anli ang waterfalls dito. So after nung typhoon, anong bagyo, malakas ang tubig. Mga masasayang ano ito? Swimmer, jumpers. San Gonzalo, ma'am. Labrador. San Gonzalo, Labrador. Susuka. Meron din susuka, ma'am. Susuka pero hindi susuko. Tama. Bakuha na lang, ma'am, ng ano. May titan mo mamaya, ma'am. Okay. So pinali natin yun. Sila yung nandito. Every Sunday daw nandito sila pag ganitong malakas yung tubig. Okay, bye! That's all!